kaya katamong sariling kayadwanan kaniting misa. Iyabe tala naman po din king kaya katang panalangin, ding makatuking intensyones. Para king kapasalamatan dari, Jose Hizon, Hector Quizon and family, Ronald and Agnes Lau, Jennifer Gozon, Marita Manalang, Janet Manalang, Joel and Merily Manalang. Para king malagwang pangakayap dari, Gilbert Garcera, Anton Pascual, Jesus Layog Jr., Father Marcelino Miranda. Para ka rin kaladwa dari, Domingo Sr., Maligaya, Lucas, Leonor, Consuelo, Cesar, Bezondial, Darrell, Natividad, Domingo, Cristino Sr., Florentina, at dingagang kaladwa king purgatorio.
Alakad tamo po at ikanta tayong talita pamuklat. Kinagyan ng ipang po ng anak, ang po ng Banal Espiritu. Amen. Ang Ginoo mantabi kay kayo. At kekan timurin, Maya pa abak kay kaingan po. maya payabak po among. At umpisan tayo po ngening, mas matindi tamang pamibule. Karin tawli ng aldo ng hapong Ginoo, kete king yato. Umpisan tayo ng aldo ngayon, king ausan tamong Domingo ng Palaspas, o Passion Sunday mo naman. Nya bendisyon ng tala po ngayon rin kaya katang palaspas, bang maging simbolo ng kaya katang pamananggap, at pamaglapit king Ginoo, bang sagipan na katamo, king sablang kapahamakan, panganib, kasalanan, at kamatayan. Manalangin tamo. O lubos may ipayang Diyos, ipanalangin mi kaya ka, bendisyonan mo, reting palaspas at pabanalan mula. King Aldoiti, matulaming papasyag, King Jesus, singke kaming Mesiyas at Ari. Misanaldo, das na misaning ligaya, ning bayo, at alangang ang Jerusalem. Kapamilataning tapat, apamanuki kaya, ang mabibi at magari, manggaman, King Alanganga. Amen. Amen. Ting Ginoo mantabi kay kayo. At kekan timurin, Pamamasa king may pabalita agpang kang San Marcos. ligaya keka o Ginoo. Inyang malapit no Jerusalem at abapatsaban dani ing balen ning Betfahe at Betania kimbundok ning Olibo. Pe pauna nung Jesus di nga dua karing alagad na at inutos na karela. Munta ko king baryong arapan nyo. Pangarasyo ka rin, das na nying metong abiserong asno makatali. Kalagan niya, at dala niya keni. Nung ating kutang kay kayo, bakit kakalagan niya? Sabi nyo kaya, ang Ginoo kailangan at possibly niya namang agad keti. Mintala, at isnanding metong biserong asno king lele dalan. Makataliya king pasbul dalan. Samantalang kakalagande, ding tao nga tsukarin kitang da, naning daraptan nyo, bakit kakalagan niya? May kibadla, anti mo ing tiro ng Jesus karela. Ading tao pepaintulutan dong mako. Delaring biserong asno kang Jesus, timpak de king asno ing karelang imalan. At sina kay Jesus. Ding dakala tao, lintang doring karelang balabal king dalan. Ding aliwa naman, may maklilang sangang dutong at biniliro king daralanan. Ading taong mumuna, ading makatawli kang Jesus, kukulisak da. Hosana, panwana nening Diyos, ing daratang king lagyo ning Ginoo. Panwana nening Diyos, ing daratang nang kayarian David ay patamo. Hosana, king kakatas-katasan. Ing mayap ng balita, ing kakatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Hosana, Hosana, King anak
Manalangin tamo. O lubos may paingib pa ng ginuming Yesu Kristo, tinubod ming kaya kang anak, ban may bayit king meto nga babae, at mate king meto nga krus. At king kapamilataning kayang kapamintuan, ing pamikawani mapawi para karing sablang tao. Patnabayan mo la rin kaisipan mi, king kayang katutuan, at pasiknangan mo ring demi, kapamilataning alimbawa, ning kayang kamatayan. Ban may kaming kayagom mo, king kayarian, ing kaya kang pangako. Ipagkalumiti, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Makiramdam tamo po king liturya ni nga mano. Pamamasang ibot, king libro ning propeta Isayas. Tiro na ako ning ginong Diyos, nung nanong ing sukat kong sabiyon. Ban apasik nangan ko lalub, ring mibabayat noin. Dirina na akong sikanan loob balang abak, ban pakiramdamon, itang ituruna kanako. Dirina na akong pamanalastas ning Ginoo, at eko linaban o ginulot keyo. Inarap ke inggulot ko, karetang mamatbat kanako. Ekulo inambanganan, inyong inumis dako. Inyong sepulyot doring balbas ko, at pigluran ing lupa ko. Dapot, ing insulturo, enako anano balang. Uling ing ginong Diyos, yo ing kanako, babi kasaupan. Sinignangan ko ing loob ko, ban api batakulo. Balo ko, king eko, milako dangalan. Amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Diyos ko, bakit pepayimburisan mo ko? Diyos ko, bakit pepaimburisan mo ko? Ding sablang may nakit kako, kalyanda ko. Pipiling doring buntok do at pituyatuyara ko. Ngarang sasabi, ingginu yang kekang penaligan. Bakit ngeni nako papansinon? Nung kaluguran nakapin, bakit nako sasagipon? Diyos ko, bakit pepaimburisan mo ko? Padurot nganda ko ring aso, kukubkubanda ko ring mga rok at tao. Gamat ko bisbus dalo, pati na ring bitis ko. Kanakong butol, kakulang abilang. Diyos ko, bakit pepaimburisan mo ko? Karelang pirakayan, susulod kong imalan, at kakong tibabal, karelayang pisugalan. Eka sana lalawot ka na ko, o Ginoo, datang nakang agad, o talapagligtas ko. Diyos ko, bakit pepaimburisan mo ko? Isalita ke ing lagyo mo, karing kakong kapatid, at ika ing kakong puryan. King karelang kapulungan, ikit kong makitakot king Ginoo, puryan niye. Ikong sablang lahi ng Hakob, parangalan niye. Diyos ko, bakit pepaimburisan mo ko? Pamamasang ibat, king sulat ng San Pablo, karing tao Pilipos. Bagayan niyo ing pamisip ng Kristo,
bistaman, at tsukeyo ing panga Diyos. Makanyan man napinilit ing makipante king Diyos. Bagus, linubas na ing kayang sarili, king sablang kamalan. May kiwangis siya karing tao, at kinwane ingas kening metong aalipan. At king pamikawangis na karing tao, migpakumbabayang maygit, karing sabla, at meging mapamintuya, ang gaking kamatayan. Ang gaman king kamatayan, king krus. Uli nito, ing Diyos naman, pepaygit neng emunano, at dininaneng lagyong mimigit, karing sablang lagyo. Inyaking lagyo ng Yesus, sukat lang siklawud ding sabla, ding karing banwa, ding ketiking yato, at ding lalam na ding yato. At ding sabla, sukat lang ipasyag, King Yeso Kristo, yaing Ginoo, King ikaligaya ning Diyos sigpa. Amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ing pamailasa ng ginutang Yesu Kristo, agpang kang San Marcos. Ligaya keka o Ginoo. Kabukasan, aba kamaranon, mi pulong laring pamuntok ding saserdote, ding makatwaning balen, ding eskribo, at ding kabilugan na Sanhedrin. Pepagapos de Jesus, at delare kang Pilato. Ikapi ningari daring Hudyo, Nga nang kinutangke ang Pilato. Ika mismo sasabihan mo. Nga na namang may kibat Jesus. Dakaling sumbong ay narapdaring pamuntok ding saserdote, laban kang Jesus. Inyakit naning pasibayong Pilato. alakang ipakit karela, lawan mo, tutulang dakal asusumbong laban kaya ka.
Dapot, ebitas ang mekiba ti Jesus. Inyame nga pamulalaya ipilato. Balang daratanging piyesta ning Pasko, ipilato may bubulos siyang meto nga preso. Nino man aduan daring tao. Makasukol ya kanita ing meto nga lalaking ausandang Barabas. Kaya bereding alawang rebelding may kamate tao king milabas a revolusyon. Linapit la ring tao at inawad da kang Pilato king taptanan na ing sadya ng pamibulos meto nga preso. Kitang nakarelo. Buriyong ibulos ke, ingari daring Hudyo, Dapot ding pamuntok da ring saserdote, sitsutan da la ring tao ban adwanda king ibarabas yung ipabulos na. Nganang Pilato, nung makanyan, nano ing daptan ko kaniting awsan yung ngari daring Hudyo, Ipakuya king krus! ngarang kinulisak ding dakal a tao. bakit? Nanong pamikasalan depat no? Nganang kinutang Pilato, lalurang pekasikan ing kulisak. Ipakuya king krus! King kapag nasanang apamatulanong Pilato ring tao, pepabulos ne ibarabas. Pepaparug ng lati ko Jesus, at kaybat, binyene karela ban ipakure king krus. Delare ring sundalo si Jesus king Pacho kilub ning pretoryo, at inaus dala ring aberang sundalos. Bela balan de Jesus king metong amalutong imalan. Ginawalang koronang suksok at pinatong dekeyo. Pisunusunureng sa saluduan, ngara. Luwidya ing ari daring Hudyo! Pemukpok de buntuk king kapirasong timbu. Piglurande, siniklod la arapana at pisunusunureng pupugayan. Kay ba't deng gewang pikal yan, likas de kaya ing pepasulod ang malutong imalan at sinulod deng pasibayo kaya ing sarili ng imalan. Kay ba't linwaldeban ipako king krus. Ating meto nga lalaking lalabas iba't king baryo. Pinilit dering sundalos ban papusan kaya ing krus ng Jesus. Simon ing Lagyuna, Tauya Sirene, Tatare di Alejandro at Rufo, at Delare Jesus king lugal a awsandang Golgota, ing kabalduga na lugal ning bungo. Dininandeng alak asemutanan mira, dapot na ininom. Pinakure king krus at pira-kera-kera ding sundalos ing kayang imalan. Mi pagsapalaran la ban abalura nung isanong dake ing mga intulid king balang metong. Alas 9 na ning abak inyang ipakure king krus. Sinulat de babo ning krus ing dalom laban kaya, ing ari ning Hudyo. Kayagdanan lang mi pa kong Jesus ding adwang tulisan, ing metong king banda ng wanan, at ing metong king banda ng kaili. Piglibak dering lalabas, at pipiling-piling doring puntok do, ngara. Aha! Ika ing makalasak kin templo? At italakad me kilubding at lungaldo? Iligtas mo ngeni ing sarili mo, kuldas ka king krus. Pituya-tuyarya naman ding pamuntok ding saserdote at ding eskriba, ngara king metong at metong. Linigtas na laring aliwa, dapot naaligtas ing sarili na. Paboren niya ing kuldas ngeni king krus ing Kristo, ing ari ning Israel. Nung akit miyang kuldas, maniwala kay keya. Libakan dyan naman ding tulisan na makapako, mingat bakeya. At mera lumdum king mabilog alabot, manibat king kaugtuan aldo, hanggang alas 3 ning gat panapon. Inyang alas 3 na, kinulaysak kay Jesus, nga na. Eloi, Eloi, lema sabachthani. Nga nawari, Diyos ko, bakit pepaimburisan mo ko? Dimdam dering mapila na taong at syukarin, ngara. Lawan niyo, ausad ni Elias. Milaying metong karelo, sinoso ng aslam ing metong espongha, at tinali neking punta ning metong, at timbu ban pasipsip ne kang Jesus, at nga nang sinabi,
Lawen tamupin nung tipayapin ni Elias baning ikuldas. At kinulisak yang masikan ni Jesus at may patadya inawa. Si Claude tamo po. Talakad tamo po. Talakad tamo po. May gabaking tabing ning templo, manibatbabo ang galalang. Panakit na ning kapitan ding sundalos ang makatalakad tulid ning krus. Nung makanano yang may patlutay nawa, Jesus, sinabi na, Tunepin ing taong iti, anak nening Diyos. Naklokay po. Payabak pa si Bay po kay Kaingan. Morning. Maya payabak po among. Gandang umaga. Magtatagalog po tayo para sa mga Tagalog. At medyo hinigpitan po, no? Bawal yung mga senior ngayon. Yung iba, edad 60 pataas, pasensya na. No, kasi gumrabe ang pagkalat ng virus sa atin, no? Pati yung mga edad 17 pababa. So, maging masunurin na lang tayo. No? Ika nga, ang mga masunurin, silang pinagpapala. At actually po, ang ating pinagdinilayan ngayon ay ang pagiging masunurin ng Panginoon sa Kanyang Ama hanggang sa kamatayan. At ito'y nagdulot sa atin ng kaligtasan dahil sa Kanyang pagiging masunurin. Kaya wag po tayong matakot maging masunurin. No? Isang magandang katangian sa atin ang maging masunurin tulad ng Panginoon. At yung mga sinusundan natin, yan, gobyerno natin, sana naman maging sincere sila sa pinapatupad sa atin. No? Tulad ng Diyos Ama na sinundan o sinunod ng nakalooban ng Panginoon, pati ang mahal na Birhen, no? Maraming mga santo, sanang kanilang pinapasunod sa atin ay tunay na makakabuti at pakikinabangan natin. No? Kaya pagdasal din po natin yung mga nagpapatupad nito mga batas sa ating buhay, sa ating pamahalaan. No? At ngayon nga po, itong linggong ito ang simula ng tinuturing nating pinakabanal at sagrado mga araw sa buhay natin bilang Katoliko. Kasi sa mga araw na ito ay blow-by-blow account. Ika nga, ay ating gustong simayin, suriin, pagnilayan, pagbula-bulayin, no? Pagmuni-munihan ang mga huling araw ng Panginoon. No? At simula nga po dito sa linggong ito, na binansagan nating linggo ng palaspas. No? Pero hindi lang linggo ng palaspas, kundi linggo ng pagpapahirap sa Panginoon. No? Yung Palm Sunday at saka Passion Sunday. No? Kasi dalawa po yung natin, no? Parte ang ating ginagawa. Kanina nandun ako, pagbabasbas ng mga palaspas. No, kung napansin niyo po yung pinahayag kong ebanghelyo doon, napakasaya ng mga taong tumanggap, sumalubong sa Panginoon. Di ba? Pero pagdating ko dito, binasa yung yung winelcome sa Jerusalem, ngayon parang galit na galit sa kanya, gusto siyang ipapako sa krus, patayin. Kaya ito pong second part, ito yung tinatawag nating Passion Sunday, ang pagpapahirap sa Panginoon. Pero mas sa atin po'y tumitimo sa ating kaisipan ng Passion, ang Palm Sunday, Linggo ng Palaspas. Linggo ng Palaspas, ito yung parang mas pamilyar tayo, no? Kasi dahil sa mga palaspas na pinabasbas natin, lalo na kayo po, hindi kayo magsisimba na walang palaspas. No? At ang laki ng parang binibigay na kahulugan sa atin ang palaspas. Hindi natin nakakalimutan yan. Pero alam nyo, hindi lang naman palaspas ang
bukang bibig natin sa araw na ito. Sa iba, ang tawag nila dito Hosanna Sunday. Hosanna. Sa linggo ba among mayroon tayong Hosanna? Ayan, ganyan po yan, no? Yung Hosanna. Kasi naman sa ating binasang ebanghelyo doon, nung nandun po ako, yung isang namutawi sa mga bibig ng mga taga Jerusalem, pati mga bata, ay itong salitang Hosanna. Mapalad ang dumarating sa ngalan ng Panginoon. Hosanna sa anak ni David. No, ayan. Hosanna. At tuloy po, yung Hosanang yan ginagamit din natin pag sa misa, kahit hindi Palm Sunday, bago yung consecration, no, yung Holy, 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 Holy Lord God of hosts, heaven and earth, full of your glory. Hosanna in the highest. Hosanna, King kakatas-katasan. Hosanna. Alam niyo po bang kahulugan ng Hosanna? Iba pa po si Hosanna Roses, no? Nung bata ko, si Hosanna Ortiz, no? Rosana pala yun, hindi Hosanna. Ano bang kahulugan ng Hosanna? Kung atin pong susundin ang istorya, nung sigaw ng mga tao, Hosanna sa hari ni David, parang ito isang pagpupugay. Ito'y pagpupuri, pagpaparangal. Hosanna. Parang dinadangal, pinupuri. Itinatanghal itong dumarating. So parang ito isang sigaw ng ganap na paggalang at pagpaparangal sa dumarating. At ito nga po, ang Panginoon. Kung susundin po natin, parang yun ang kahulugan. Isang pagpaparangal, isang pagtanggap dito sa dumarating na ito. Pero alam niyo po ba, kung ugatin mo pa yung kahulugan ng Hosanna, sa Salmo, ang kahulugan ng Hosanna, Hosanna, salitang Aramaiko o Hebreo, ang ibig sabihin ay, save us, we pray. Iligtas mo kami nananalangin. Sagipin mo kami naninubugho. Hosanna means save, rescue, or it could pertain to the rescuer, yung sumasaklolo, nagliligtas, sumasagip. Ito yung kahulugan ng Hosanna. At siguro, kung ano po natin, yung mga Hudyo, talaga pong sila'y nagdarasal ng kaligtasan, ng pagsagip sa kanilang kalagayan. Kaya nga, sinabi pa nila, Hosanna in the highest. Naway ang pagsagip ay manggagaling sa langit. Pauulanan ng Diyos ang kanyang pagsaklolo sa atin nandito sa lupa. Kaya, Hosanna in the highest. Ang kaligtasan nang gagaling sa langit. Ang pagsagip na mula sa langit. At siguro nga po, no, yung mga Hudyo, yan ang dinadasal nila nang dumating ang Panginoon. Yan ang hinahangad nila. Yan ang pinapangarap nila. Kasi sa matagal na panahon, sila'y nakapasailalim sa mga makapangyarihang bansa. Kung ilang beses ang Israel na nooy naging tanyag at makapangyarihan sa panahon ni Haring David, pero from then on, nagkawatak-watak. Dumating ang panahon, sinakop siya ng Babylonia, sumunod ang Persia, at dumating si Alexander the Great, yung mga Greece. At sa panahon ng Panginoon, imperyo ng Roma, ang kanilang pinaglilingkuran. At ang sakit-sakit po siguro, no? Kung ilang taon ibang bansa ang sumasakop, no? Kung ibang bansa ang sinusundan, walang sariling kasarinlan. Kaya ito pong mga Hudyo, nangarap sila
At naniwala sila sa pangako ng Diyos, sa mga propeta, na darating ang araw, isang makapangyarihang hari ang darating, tulad ni Haring David. Si Haring David na sinagupang mga Pilisteo, pinatay ang kinatatakutang si Goliath. Nabuo sa kanilang pangarap at isipan. At napuno sila ng pag-asa at pag-asam sa pagdating ng araw na yon, na darating at darating yon ang mangunguna sa kanila para ibagsak ang imperyong Roma. Oo nga naman, no? Kahit tayo naman po eh. Kahit tayo naman eh. Gusto ba nating nakapasailalim sa ibang bansa? Sabi nga ni, merong isang bayani na naisin pa raw niya na pagharian tayo ng mahinang kukoteng Pilipino kaysa ng isang marunong na banyaga. At tayo po ngayon, yan. Yung China, gusto tayong sakupin. Gusto niyo bang mapasailalim sa China? Ngayon pong lately, mga 200 ships niya, nasa ilang nautical miles away from Palawan. Alam niyo po sa mga Hudyo, kaya ganyan nagkaroon sila ng mga patriotic at nationalistic. At yung mga nakikita nilang mga taksil sa kanilang lahi, kinamumuhian, pinagdidirihan, at publicly binansagang mga makasalanan, tulad ng mga tax collectors. Paano naman yung mga tax collectors, sinisingil yung kapwa nila mga Hudyo, tapos ireremit yung pera sa Roma? Gusto mo ba ng yung pera mo, dadalhin mo sa ibang bansa, hindi kayo ang makikinabang? Halimbawa, ito sarili nating bansa, ang makikinabang sa ating mga likas na yaman, yung China. Silang kukuha ng mga isda dun sa kung saan sila nakatirik ngayon, dun sa malapit sa Palawan. At hahayaan na lang na ganyan. Over my dead body, parang ganyan. At ito pong mga Hudyo, yan ang di nila maatim sa kanilang sarili. Yan ang di nila matanggap na sila'y kinikwerdas ng Roma. At alam nyo, kaya mayroong mga aktivista sa kanila. Sa mga kasama nga po ng Panginoon, sa mga apostol niya, mayroong si Simon the activist. Yun nga pong ibang mga apostol, sa ibang mga pagbasa sa kanilang kung bakit sumama sila sa Panginoon. Kasi they are also dreaming of a powerful Israel. Ibabagsak ang Roma. Na para sa kanila, baka itong si Jesus ang mangunguna sa isang revolusyon, sa isang labanan, para muli-muli maging ipakita ng Israel siyang tunay na makapangyarihan at kinalulugdan ng Diyos. Kaya ito po yung pinangarap nitong mga Hudyo na darating at darating ang araw na ito. Kaya alam nyo minsan, ang Panginoon, pinakain niya yung 5,000. 5,000 pinakain niya. Pera pa sa mga babae at mga bata. Katapos noon, nilapitan siya ng mga tao para gawing hari. Para sa kanila, ito na. Ang sasagip sa kahirapan natin, sa gutom natin, sa ating pagka-dominated by Rome. Yan po yung larawan ng Mesiya. Sa mga Hudyo, yan ang image ng magliligtas sa kanila. It will be a powerful king like King David. Ibig sabihin, sasakay din ng kabayo. Ipapakita ang pwersa ng braso. Ayan. Ito yung nasa isipan nila. Actually po, yung mga alagad mismo, makikita nyo ang kanilang pananaw dito.
Minsan nilapitan ng magkapatid ni Juan at Santiago ang Panginoon na kung pwede, pag maghahari na siya, sila ang uupo bilang Bongo tsaka Hari Roque. Ibig sabihin, sa kanan at kaliwang kamay niya. They were thinking of a political king na upo sa isang trono tulad ng maraming mga hari noon. Ito yung kanilang inaasam at iniintay. Pero iba ang nangyari. No. Minsan po ang Panginoon tinanong ang mga lagad niya, sino ba ako ayon sa sinasabi ng mga tao? Oh, ikaw si Juan Bautista. Oh, ikaw si Elias. Oh, isa ka sa mga propeta. Ganun sila mismo tinanong, o kayo, sino ba ako para sa inyo? At ang sagot ni Simon Pedro, ikaw ang Kristo, ang anak ng Diyos. Para bagang tumama si Pedro na itong kaharap niya hindi lang isang political leader, kundi siya ang anak ng Diyos. Pero nung sabihin ng Panginoon, ang anak ng tao ay pahihirapan, papatayin, pero sa ikatlong araw, siya'y muling mabubuhay. Nung marinig ni Simon Pedro yan, isinantabi ang Panginoon. Hindi dapat mangyari sa iyan. Hindi yan ang nangyayari sa mga hari. Ang mga hari nagtatagumpay, hindi namamatay, hindi nagagapi. No, kasi naringing mamamatay siya. At ganoon sinabihan ng Panginoon si Simon Pedro, lumayas ka, Satanas, dahil lang yung balak at iniisip ay hindi sa Diyos, kundi sa tao. Kasi para sa Panginoon, ang Mesiya, siya na anak ng Diyos, ay kailangan daanin ang hirap at pasakit at kamatayan. Pero hindi ito'y magwawakas sa kanyang pagkalibing, kundi siya'y muling mabubuhay. Sa Panginoon, hindi siya tulad ng mga haring sa kanilang iniisip. He's a different king. Hindi para sagipin lang ang Israel sa kagutuman, sa kahirapan, o kaya sa Rome. Kung titignan niyo po ang isinabuhay ng Panginoon, minsan siya umuwi sa kanyang sariling bayan at binasa mula sa libro ni Propeta Isaias. Sabi niya, the Spirit of the Lord is upon me. He has sent me to bring good tidings to the poor, sight to the blind, etc., etc. Ito yung programa ng Panginoon. To bring favor, a year of favor of the Lord. Ito yung sa Panginoon. Para sa Kanya, dumating siya para magatid ng kaligtasan mula sa Diyos. Pero higit sa iniisip ng mga tao, hindi lang makamundong kaligtasan, hindi lang temporary salvation, kundi ang kaligtasan na magdadala sa tao sa buhay na walang hanggan. Kaligtasan sa kasalanan, kaligtasan sa kamatayan. Kaya alam nyo, nung pumasok si Jesus sa Jerusalem, hindi siya kumuha ng kabayo. Napansin niyo po ba yon? Nung pumasok sa Jerusalem, ibang hayop ang sinakyan niya, hindi kabayo. Kasi ang kabayo ay panlaban sa gera. Ang sinakyan niya ay isang asno. Alam niyo po ba kung anong ang asno? Nakakita na po ba kayo ng asno? Nag-birthday po kahapon si Bishop Bobet Malyari.
Alam nyo, nung bago-bago siyang parish priest sa Lourdes Heights, mayroon po daw siyang sasakyan na kanyang dinadrive. Ang tawag sa kanyang sasakyan ay asno. Bakit asno? Kasi asno kabagal. Pag minaneho na niya yung sasakyan, asno kabagal po pala Dun sa At yan po ang asno. Ang asno, donkey, mabagal maglakad, pakembot-kembot. Ginagamit lang para panlakay ng kukunting mga gamit. Hindi pwedeng dalhin sa gera. Mahahabol ka ng kalaban. Kaya ang asno ay larawan ng kababaan ng loob. Ang asno ay larawan ng kapayapaan. Ang asno ay larawan ng kabanalan. At ito ang dala ng Panginoon. Hindi gera, hindi away, kababaan ng loob, kabanalan, kapayapaan. Kaya ito po ang ating pinapaniwalaan ngayon. Ito yung dinala ng Panginoon. Sa kanyang kamatayan dun sa krus, para sa atin, yan ngayon ang paggapi niya sa kamatayan at kasalanan. Yung inakala ng mga tao, nasasagipin sila ng Panginoon sa temporal sufferings. Ang Panginoon, in-extend niya, hindi lang sa temporal sufferings, kundi sa eternal sufferings, eternal damnation, na bunga ng kasalanan at kamatayan. Sa kanyang kamatayan sa krus, muling pagkabuhay, once and for all, tinapos niya ang pangil ng kasalanan at kamatayan para tayong tao ay akayin niya sa buhay na di magwawakas. Kaya ito ang Panginoon. Hosanna in the highest. Sa panahon pong ito, akmang-akma itong Hosanna. Hosanna sa anak ni David. Anak ni David, Jesus, sagipin mo kami. Sagipin mo kami sa anumang bumabalot na takot sa amin. Sa sakit na kinatatakutan namin ang COVID-19. 1 year na, wala pang nangyayari, gumrabi pa. Ngayon, di nakakasimba yung mga senior, pati yung mga minor de edad. Hindi matapos-tapos. Di po ba dapat sabay-sabay natin yan isigaw? Hosanna sa anak ni David, sagipin mo kami. Pero siguro hindi lang sa COVID-19, kundi sa anumang nagpapasama sa atin sa pandemya, ang kasalanan. Kasi habang naghihirap tayo sa pandemya, may nagugutom, may nagkakasakit ng COVID, may namamatay, mayroon naman namamayagpag sa kasalanan at kasamaan, mayroong namamantala, mayroon pa rin nanlalamang, mayroon pa rin nanggogoyo. At hindi po ba, dito tayo dapat humingi ng tulong sa Panginoon, sagipin mo kami sa kasalanan. Sagipin mo itong mga tao ngayon na naninira ng aming samahan bilang Pilipino, nawawalan kanilang pagiging makabayan, nawawala yung bayanihan, sarili lang ang iniisip, ang kapakanan lang nila ang inaatupag. Di po ba mas mahalaga na magsagip tayo, hindi lang sa COVID-19, kundi sa kasalanang ito, na dapat ipagdasal natin ng bawat Pilipino ay hindi matalo ng kasalanan sa tulong ng Panginoon. Ang dami na pong namatay, 13,000 na sa mga Pilipino
At more than 2 million na sa buong mundo. Nakakatakot mamatay. Pero sagipin mo kami, Panginoon, hindi lang sa physical na kamatayan, kundi sa spiritual death. At sa eternal damnation, na siyang mas nakakatakot, hindi yung mamatay lang ng physically. Kaya ito po, sa akmang-akma, itong linggo ng palaspas, ito yung ating panalangin at dasal. Hosanna to the Son of David. Hosanna in the highest. Langit, paulinin mo ang pagsagip, pagsaklolo sa amin na namimigati mga tao. Hindi lang dahil may sakit at pandemya, kundi sa kasalanang gustong manira ng aming pagkatao at pumatay, kumitil sa aming kabutihan. Akayin mo kami sa kabutihan at kabanalan, kapayapaan, hanggang sa buhay na walang hanggan. Amen. Magsitayo na po tayong lahat. At ating ngayong ihayag ng buong lakas ang ating pananampalataya, pagsandig sa Panginoon na siyang tunay na sumasagip sa atin, hindi lang sa sakit, sa kahirapan ng buhay, kundi lalo na sa kasalanan at kamatayan. Sabihin natin, sasalpantaya ko, King Diyos, sipang mayupayong tutu, linalang king banwat yato, at kang Heso Kristo ng anak ng bugtong aginuta mo. Pengagliking upaya ning banalay Espiritu, mi bayit kang Santa Mariang Birhen, lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pako king krus, mete at mi kutkut. Tini paya ka ring mete, king katlungaldo sinubli ang mebi. Pepay tay se banwa makaluklok wananing Diyos sipang mayupayang tutu. Ibat ka rin magbalik ya naman keti, ban mo kum ka rin mabi ang pong menga mate. Sasalpantaya ko king banalay Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatao daring kasalanan, king pangasublirang mieding mete, at king bie alananggo. Amen. manalangin tangin ni king ginutang Heso Kristo, aking kayang epasabing lugod, pinupos ning dalan at linigtas na katamo, kapamilataning kayang kamatayan at pamanyubling mebye. Nga tamang manalangin, Ginoo, pakayapan me, ingke kang balayan. Ginoo, pakayapan may ingke kang balayan. Jesus, kapamilataning pamangan at inuman ning Eukaristiya. Tukyan mo ke king dalanin biye, maging sika nanda katula, ipanalangin mi ke ka, o Ginoo. Ginoo, pakayapan may ingke kang balayan. Jesus, kapamilataning ke kang pamaylasa, king mula ning Getsemani, sa panmoring sablang mamate king oras ning karelang kaligaligan, at ipagkalob mo karingegana-gana, ing tetagan tupad, king kaburyaning igpa, lalo na potang iti binang masakit, ipanalangin mi keka, o Ginoo. Ginoo, pakayapan may ingke kang balayan. Jesus, kapamilataning kekang makatuliran, apangarakap, at pangayatol, ganakan mo ring makasukol, pauli ning karelang kayatulan, at pangayatol, kapamilatan ding marokaukom, ipanalangin me keka, o Ginoo. Ginoo, pakayapan may ingke kang balayan. Jesus, apigtaksilan, at pepayamburisan ding kekang kakaluguran. Maging malapit ka sa karing sablang malungkot, pagkaluban mong kagiwan, makikaluguran ding kekang kapatad, ipanalangin mi keka, o Ginoo. Ginoo, pakayapan may ingke kang balayan.
Jesus, kapamilataning kekang dalan king krus, bawasan mo yung kakarganda ring sablang daralan kasakitan, at gawa mumayan, at antin dyan, yung karingaliwa, ipanalangin mi keka, o Ginoo. Ginoo, pakayapan ming kekang balayan. Jesus, kapamilataning kamatayan mo king krus, at ing mismong ligaya mong pamanyubling mebe, patawaran mo yung sablang pamikasala, dinan mo mbiye ring gana-gana, ipanalangin mi keka, o Ginoo. Ginoo, pakayapan ming kekang balayan. Ngeni, aduan tamo po yung sarili tang kapagnasan. Ginong Jesus, busan mong ingagos ing kekang kapatawaran at biye, kuldas kekeng sabla, at idala na kaya kami alang hupas mong tula at ligaya, king kayarin mong alang kayangganan. Amen. Amen. Reta pong bisang mag-offer, malyari no pong magpila kareng aisle. Salamat po. Manalayin kay pakamalang kapatid, baniting kay katamong daon, matanggap yara paning Diyos, ipanglubos mayupaya. Tanggapanes saning ginuiting daon karing gamat mo, kingi kapuri at kaligayan ng king lagyu, king kaya katamay kasaplala ating mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang, gawa na kesa ng kalugod-lugod kaya ka, ning pamaylasan at kamatayan Jesus, abog tumong anak. Magdili-dili, anak nga karapat, dapat akam tana sana para kaya kami anting ganap a sakripisyo, inglugod mo't pakalulo. Iti adon making lagyo na namang Jesus, aginumi. Amen. Inginu, mantabe ya kaya kayo.
At kekan timorin, Yat nayorem puso yu. makayat na no king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin, karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang parati at numang kanino ipa, Diyos king alangang galubos maipaya, kapamilatan ng Jesucristo ang ginumi. Bisaman alayang kasalanan, inamin ing kasalanan mi. Bisaman malinis siya, tinggap na ing kamatayan, banikabos na kami. King kapamilatanin kayang kamatayan, dinupig na ing kamatayan mi. King kapamilatanin kayang pangasubing mebye, sibli na ing biyemi. Ulinita kami rin sa Blancoro, ring anghel karing banwa, daralit ming kekang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian kekam. Banal, banal, banal yang Ginoo, Diyos sa mayupaya. Ipluing banwa at iyato, tigek ang ligaya. Hosana, Hosana, Hosana ing kapatas-katasan. Hosana, Hosana, Hosana ing kapatas-katasan. Wan ing karatang, igag yuning Ginoo. Hosana, Hosana, Hosana ing kapatas-katasan. Hosana, Hosana, Hosana ing kapatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ika ing panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingain king Espiritu mo. Ban para kaya kami manyari lang katawan at daya ng ginuming Heso Kristo. Bayami daang kusang loob, king pamaylasa at kamatayan. Kinuaning tinapit, pepasalamat siya keka. Pirasin at binyene ka rin kayang disipulo nga na tanggapan niya iti kongan at kananye. Itiing kanakong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyining kalis, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti kongan, minom ko kaniti. Iti ing kalis, ning kanakong daya, ing daya ning bayad alang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para karing sablang tao, banketa may patawaran na rin kasalanan. Dapta niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ning kasalpantayanan. Utala pagligtas niya tingkap kamilatanin gusto at pamasukin nebyemo inahus mo kami. Inyang inigaganakan mi oy pa, ing kamatayin at pamanyabli ng may biyan ng anak mo. Daram mi kaya kaiting tinapin, ing biyating kalis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapangmamaming pagamuha mo, king i kaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me, oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay Metoyatu, ban may ganap yakin lugod,
Kambe ng Francisco, ake kaming Papa, at ti Florentino, ake kaming Obispo, ading sablang pari. Gana kamula naman din kapatad ming Pepa Inawan at maninayang sibling miye, ading sablang mayangon na biye. Tanggapan mo sana aking maligay mong harapan, pakaduluan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat magkamit king biyalang angga. Ban kaya ng Maria, imbirendo ng Diyos, kambe ng San Jose, akayang esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kimalmong kaburian, king kekabaning panawun, puryanda kat paligayan, kapamilatan ng Yesu-Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, ipangmayupayang tatu, kagumning banal espiritu, pupuryanda kat parangalan, manggaman king alanganga. Mapaminto king amanin talapangabos at miyabog kimbalang turu, nga tamang ining mangangas, manalangin. Ipami at sukaban mo, misamban niyang lagyo mo, datang ke kaming kayarian mo, mipamintuan ng loob mo, ketisulip antiban mo, ing kakanan mi king aldo-aldo, ibiyemo ke kami king aldo ngeni, ampon ipatawad mo ke kami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi, karing mi kasala ke kami. Mangay mo kaya paisaw kintukso, dunay kabus mo kami, king marok. Ikabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malagod mong ipagkalub, ing kapayapan king panahon mi. Parati kesa na mikabos king kasalanan at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatan ng Yesu-Kristo ang kaya kaming talapangabos. Uling kaya kayong kayarian, ating kayupayan, at ingigayo, manggaman king alananggo. O ginaming Yesu-Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo. Emo, sana babalikdan, din kaya kaming kasalanan. Nang laban mo yung kasalpantiyanan, ing kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan, at pangking kaburian mo. Ikang mabibi at magari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, mantabiya sana kapilan man kaya kayo. At kekan timurin. Mikakapatatangan po, niya masyatang yung pugayan ng metong at metong, king kapayapan ng apong Ginoo. Kapayapan, kaya kayingan, kapayapan po. Kordero ng Diyos, Amilalako king kasalanan ng yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ng yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ng yato, ibiyemo kaya kami ing kapayapan. yung kordero ng Diyos, yung milalako king kasalanan ng yato, noon tamang mayaos, king hapunan ng kordero. Ginoo, eko matampang tanggap kaya ka, dapat ikas may nga mano mo, at kumayap na ako. Lapitan na kayo na. Nung eko po, tinalakad mo rin sa eko po magkomunyon. Nung kanakoy ang ganapan, ing lasang keyang kela
manyambita. Memang pakamalan, Ingus kaya yang pepustan, panakwana lang at usan, ing taong makasalanan. Kaulawan mong puhunan, ningkekatang kaligtasan, lubot na parisan, nabuhayang pagkamalan. Sabla kong kakulangan, pati sa lakong depatan, manakong pagkalungkutan, ikalasang patawaran. Hindi ka kung darananan, hindog sumuko pampanan, banakwa kong nakabyusan, insang lang ka pagsubukan. Kilasa mo kakayanan, Ingus mo makipamusan, pamukusang nakayanan, hindi gaya at kanwanan. Jesus ka lang uli lubot, malaglaman akong lubot, turwanan mo kusang lubot, man magingke ka nagabot. Salamat Pino, salamat, ing pamangapos mo sapat, ing sablang isip ko't dapat, parati kong pasalamat. Anak uyang ganakan, ing lasang keyong denanan, puso kong ipalungkutan, kalatwa ko maniyang bitan. Anak memang pakamalan, Ingus kaya yang pepustan, panakwana lang at usan, ing taong makasalanan. Kaulawan mong puhunan, ningkekatang kaligtasan, lubot na parisan, nabuhayang pagkamalan. Sabla kong kakulangan, pati sa lakong depatan, kanakong pagkalungkutan, ikalasang patawaran. Hindi ka kung darananan, hindog sumuko pampanan, banakwa kong nakabyusan, insang lang ka pagsubukan.
Siklod tamo po. Panalangin kang San Jose. Bapo, talalingap ning talapagligtas. Esposo ning Nuana Virgen Maria. Keka ing Diyos penibala na ing anak ng bugtong. Keka Maria, binili na ing kapanaligana. Kambemo i Kristo mi katawan niyang tao. Nuana San Jose, kaya kami mo naman, ipakit mo ing metong kang iba, at tayran mo kami king daklat ning biye. Aduan mo para kaya kami ing grasya, pakalulo, ampon sikanan pilubluban, at ipanluwalo mo kami karing sablang marok. Amen. Orasyo Imperata laban king COVID-19. Itamungan po. O mapamakalulo ampon mapagmalasakit ay pami. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakala kasakitan kaya kami at may kamatena karing dakal a tao. Aduan mi ngeni keka, ing balikdan mo kaming mitmong lugod, at iyatsat me kaya kami ing makaulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mo laring taong mitutukan maninton panulo, para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mila ring pekapun ming pambansa at lokal. Ban mamili at sali lamo karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit. At tinggawan deity, makasalikot at bukod mong parking kapakanan ding memalen. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mila ring doktor, Narcis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mo ing pamagtagulaling ding salirira, king pamaglingap karing masakit. Mula pabren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mila retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo loret ang lilingap karelo. Pagkalaman mo lang alang hanggang kapainawan, detang mayaw na biye. Pagkala mo kaya kaming grasya mo, kareting masakit a panahon, ban magobra kaming mayabe-yabe, para king ikakayap ding sabla, at ban makasahop kami karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sanang paulining masabal at pamagmalasakit ni para king metong at metong, may kabyus kami nga lang kasasagkulan kaniting krisis. Layon tayrana kami king pamagbayong loob at kabanalan. Itihadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na indo ng Diyos. Emo sana pisawi lingaklis mi keka king kagulangan mi. Nunebagkus mo kaming ikapos king sablang panganib, o maligaya at kanwana na Virhen. Amen. Virgen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita Nicasia, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Patulunan Ming Santa Monica. Ipanalangin mo kami. Talakad damo po. Manalangin tamo. Oy paming miglalang, kapamilatan iting pamangan ning Eukaristya, pinawi mo ing kekeng danop, ing kamatay ning anak mo,
pagkaluban aking kapanayan at patibayan ng kaya kaming kasalpantayanan. Mananasanang impamanyubinang mebye, dinan aking kapibabatan, at tayran aking papunta king kaligtasan. Itiyadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Pangalan lang po bukas, Lunes Santo hanggang Miyerkules Santo, umaga po yung misa natin, no? 6:30 in the morning yung ating regular na misa. At bukas po ng 6 p.m., gaganapin po natin online ang penitential services. So wala pong private confession o personal confession, kundi general absolution na lang through the penitential services bukas po ng 6 p.m. Okay. Ang ginuman tabi kay kayo At kekan timurin. at bendisyonan na kayo ng Diyos sa may paintuto, ang iba, amponing anak, amponing banal Espiritu, Amen. mayari ni kaya katang kapag masusyan, umeta ng ining luguran tayong Diyos, ating kapara tamong tao. Salamat, King Diyos. Maya po oras kaya po, dakal po salamat, magandang araw po, maraming salamat. So maghiwalay lang to yan ng physical distancing pa po, no? Habang palabas tayo ng ating simbahan. Ing parokya ng Santa Monica, Kitiking Balen, Mexico. Metong yang komunidad, ang mapanalangin, ituturwanan, at misaup-saupan para king kaganapan ng Diyan. Kaniting panahon ni Koresma, sabyaning ginuke katamo, ing makyabe tamo, king kayang lasa at kamatayan. Makapalug, kaniting panahon, ing panagkat, king lalong pamanalangin, pamag-ayuno, ampong pamamyeligus. Antimurin, ngening tatanggapan tayo, ing kalam ning ikalimang dalan abanwang kasalpantayanan, kang Kristo mabilog a Pilipinas. Mirake tamongan sa kaniting misyon ning pamagdaki, panmikabye, biye. Uli niti, agkatanda kayungan kong makyabe, king programa ning parokya, biye ko, biye mo, ami balangkas, para karing kapatadtamong lubos mangailangan, kasaupan. Iti, metong yang paralan, ban kanita, makapakisan metong tamo, king ahos ning panahon, ing pasignangan,
ing pamibukluran at kasalpantayanan tamo, libutan ning takot, ampong kasakitan, at daralaning pandemya. Makanano po ing gawan. Mumuna, malyari kayo pong mirikil betong alkansya. Puti, lata, anong nuka rin nyo ibalto, dingke kayong adawon, para kaniting panahon ng Kwaresma. Kadwa, mag-secure kayo pong sticker, kami pamiye balang misa, king pasbul mayon, o kaya naman iba't ka ring assigned representatives ding balang CPCs. Katlo, isulat ilagyo, king parti anong mo makalagi, ing amano donor. Kapat, ilagay ing alkansya king altar, ning pibale-bale, at abayanan panalangin, akapagnasan, potang babaldog ing dawon. Iting kaya kayong pamakirake, metong yang dalan, ban mi kakaganapan, ing paninasan ning parokya, karing miyayaliwang programa, ban mi sulong ing biye. Malyaryo la pong ibiye, ding kaya kayong alkansya, magumpisa king panahon, ning pamanubling miye o Easter season, king kaya katamong parokya, kilub ning offertory procession, king misa. Anting Kristiyanos, mayayawis tamong mi pagkalaman mi dake. Iti, ing misyon tamo, ang makaparikil king pamamiebie, karing aliwa. Anong no ing ginu, ya mismo ing mitutubod. Manano na sanang, king kapamilatan ning pamaylasa, ampong kamatayan ning ginu tamong Hesukristo, idala na katasa, king pangakabus tamo, kaniting daralanan tamong pandemya. Santa Monica, ipanalangin mo kami.